What's up mga kauragon, hindi na tayo makatulog dahil pauwi tayo ng Bicol. Ayan, wala pa eh. Dami oh. 1,000 viewers sa kagad oh, in 1 second. Grabe. 1 million viewers sa in 1 second. Ano ba yan? Sige na ba dyan ako? Ano mo yan, wag mo yan. Pangit yung panoorin. Matutulog na lang ako. Walang nanonood. Hi guys. Nagla-live si Pader. Bakit yung sa inyo? Ba't din yung inano? Nakawatch yung akin. Nakawatch ko yung nag-live ko. Yan. Yan. Oh, yan. Yan. Oh. Dala, nagla-live ulit. Magla-live tayo kasi di na kasi tayo makatulog. Ayan. Mukabaran-baran. Maki... Oy. Salamat, sir. Aaron Sor de la Rosa, shout out. Wala, hindi na kami makatulog kasi babiyahe kami sa ano. Babiyahe kami ng Bicol. Ayan. Nalaglag yung cellphone. Bumagsak ang cellphone. Wala tayong patungan. Nasaan na yung patungan natin pala? Aso yun nga, nagko-comment. Pati ko nakita. Nawala. Nandito. Ayan. Oh. Ay. Ayun, no? Salamat. Wala ko anong nalalaglag. Ano mga yung pang ano. Yan. Yun tayo kasi ayan, magti-tiktok yan yung anak ko. Mahilig mag-tiktok. Ganda ko naman ito. Mana sa kapitbahay. Gusto nyo makita yung aking pamangkin. Maganda rin yung pamangkin ko. Yan talaga yung pamangkin ko yan. Nahihiya siya eh. Ayan. Ang ganda naman ng pamangkin namin. Oh, di ba? Ganda yung mga pamangkin ko na yan. Hindi kasi kami makatulog. Kaya ayan. Hindi ko na lang ibi ako. Shout out sa 1 million viewers. Kunin mo yung cellphone mo. At habang naghihintay rin ako sa kapatid ko papunta rito. Habang nagpapaantok. Nasaan na kayo? Mamimigay ako ng helmet. Mamimigay tayo ng helmet. Hintayin ako. Hintayin ang pagkagupit sa akin. Babalik ko. Kasi naka-live ko. Excuse na pa. I-play mo yung ano mo. Ayun ba yung ano pala? Ayun na kayo mga ano. Hello, shout out sa Zero viewers. Bakit mag-live ako sa FB? Ginagawa ng aking pamangkin. Nakikita niyo yan. Ayan o. Ganda ng kanyang ano, kanyang drawing. Pangmalakasan na drawing yan. Stop! Sabi niya, stop! Stop! Look and listen. Nakakatulog sa ano. Wala na, di na makakatulog talaga nito. Kasi hindi na nga ako makakatulog. Ano mo na? Antok na ako. Naantok na tuloy ako.
Busy, busy. Hey. Busy, busy. Ah, Daddy. nakaparking si Crazy Babe pala. Kitang-kita si Crazy Babe sa likod ko. Nakapark sa loob. Para hindi nginangat-ngat ng daga. Paboritong ngat-ngatin ng daga yung mga wiring ng aking laruan. Ano ba yan? Mamay dito. Tablet. Tapos, ano sa kanya? Ano yun? Inawatch ko na. Hmm? Inawatch ko na. Live kaya ako sa... Wala kasi ako upload yata ngayong linggo na to yun. Kaya kailangan ko ano, kahit ano lang para laging active lang yung ano yung ko channel kasi sayang naman side kasi sa ano Second sa live. sa ride uwi tayo ng Bicol Sa 19 sa Pulangi Albay excited 10 hours yun, tapos lang katulog. tatlo kami nakamotor ngayon wala pa akong tulog at least may gising di bali walang tulog may gising na tuloy natin yung buhok natin yan alam tuk na tuloy ako ha? Nood daw kayo live natin sa YouTube. Ay, free. Third minute is mga 10 minutes lang to Chapter yung mga tropa namin. 10 minutes lang yan para Pati ano si lang. Ryan. Ay, yung kaldero ito yung kaldero nyo Mag-online selling ko po. Mag-online selling po ako. Ito, kaldero. Takip lang po. Takip lang. Dapat ito yung takip. Oh. Kaldero po yun. Takip. Tapan ito. Up, dahan-dahan. Ay, solid. Alas 12 na pala. Okay na to, magti 10 minutes lang naman. Okay na yan, 10 minutes lang ako. Para mayroon lang pang upload. Wala kasi akong pang upload ngayon. Wala akong content. Ano bang magandang content pala? Sabihin nyo nga sa akin guys kung anong magandang content na pwede natin gawin. Pwede natin gawin. Suggest naman dyan anong content kaya gawin natin Pero guys. pa baka may nag-comment. Kukuhain ka nila yun.
Dahil maputi. Ano ba ang gagawin nating content? Suggest naman kayo dyan, guys. Alam ko na. Ang content na gagawin ko ito. Ito ay ano ko lang po. Promote ko lang yung magandang drawing ng pamangkin ko. Stop. Hindi po siya nakakatawa. Cute po. Cute. Diba? Ang cute po. Ha? Mas magaling yung grade 1. Actually, ano siya, kinder. Yung nag-drawing. Ito. Takot po ako sa camera. Takot daw po siya sa camera. Ay, 11 minutes na. Ayop ko na. Ano ko lang kaya, hindi ko na lang kaya patayin ito. Naka-steady lang. Habang natutulog. habang natutulog lang kami. Dahil hindi rin makatulog, steady ko na lang. Ang lalaki ang mata ng isang burakat. Titingnan ko dito. Oh. Wala na kasi yung stand natin. Saan na kaya napunta yun? Papakute yung isa yung nasa likod. Sino-sino sila? Hello, shout out sa inyo. May nag-comment? Wala. Si ano lang, yung isa lang kanina. Oo, nag-comment. Eden Sword de la Rosa. Sa shoutout nga pala sa mga bago kong followers sa Facebook, Kurt Oragon Motovlog page. Uy, may nag-shout out. Shout out po. Third Esteban. Sino yun? Shout out sa'yo, Lodi. Shout out sa mga followers ko. Nasa road to 800 followers na tayo Okay. sa Facebook page. Pag mga in love daw kasi, sige daw ang tawa, sige raw ang ngiti lang ng paligid. Pag mga in love. Ayan. Oh, ha? Amen, dyan na yung si mama mo. Dyan na yung mama si mama mo. O, yan na. Ayan na ito. Ano yun, nakakaano? Nag-antas. Ay, we. Nandiyan na? Po. May nag-comment. Shout out. Solid supporter. Sino yun? Wala po. Ay, wala pa. Kala ko nandiyan na si mama mo. Sulit! Nax! Solid supporter. Sulit to. Siguro si Sulit yan. Sulit. Hello, shout out. Papaantok lang tayo. Dahil hindi nga tayo naantok. Shout out dun sa sulit na supporter natin kay Ryan. Ano nga ulit ni Ryan? Ano na nga? Ano? Ryan Igloso. Igloso. Yan, si Ryan Ayan. Igloso. Sino yun? Hindi alam. Sir Raymond. Oh. Half night Ayan. na si Musing. Alas ano ang ano namin? Alas 3 ang alis namin. Reynaldo Alok. Si Ryan po nag-comment na. Alas Yung 3. Ernst pa. Alas 3 ang alis namin. Dito sa Bikutan.
Wala, di na makatulog. Kaya ito. Shout out. Mula sa Manila. Si Solid yan. Si Solid to. Solid Hello, Solid supporter. Si Mr. Ryan Igloso. Shout out. Paburger ka nga. Burger ka sa akin. Oh, burger ka sa akin daw. Alok, sasama ka ba? Sasabay ka na ba? Kasi kami, kirino pa ako. Nakahiga pa sa duyan. Nagtatrabaho ka sa kaduyan. Kanang umuwi ka na. Sama na kayo. Angkas mo yung anak ko, yung panganay. Ba't ako? Sama daw siya pa ako. Shout out ka na. Dito tayo manggulo. Sabi ko pa. Erika, dito ka. Manggulo ka. Teka, dito ka daw. Manggulo ka rito. Papa daw. si Papa. Ryan. Ano daw? Pogi naman po. Mana ako sa'yo. 6 Di kumakagat. 30 is 10. Kumakagat labi lang ka. Kagat labi. Sino yung third is Steven? Kapatid ni Ryan. Magpapamilk tea daw si Isabel. Sinong utol ang alis? Sino ba biyahe mamaya? Ray. Si Roderick Alok o yung isa? Ba't di pa kayo magsasabay na umuwi? Diretso kasi kami ng Quirino. Tapos Albay, Kulanggi Albay. Doon ang diretso namin. Yes, daddy. Lika nga rito, anak. Yes, dad. Lika nga dito, anak. Tukayo mo. Ayaw daw sumabay sa pangit ang motor. Bakit? Hindi, uuwi ba si utol mo? Si Roderick Alok? Si Tukayo. Shout out. Tukayo. Si Tukayong Roderick. Si mama mo, nasa na daw? Si Mama. Ayun o. Hindi, mama mo. Kung may sipon. Magbayas mo. Hindi yan nawawala ng sipon eh. May sakit rin pa yun. Magbayas Jessie. Mukha nga tong sipon eh. Kulang na nga lang to, si Uhog. Uuwi pala siya. Kailan bang alis niya? Anong oras ang biyahe niya? Ni Tukayo. Umalis na pala. Ay, babiyahe pala. Di ko alam. Nababiyahe pala. Pero pag ito, dahinda dyan. Bagay, sa pauwi. Pagpabalik dito, marami na yan, mga kasabay. Teka, dito ka. Makipagretrata na. Bukas daw umaga kasi ayaw pag biyahin ng gabi. Okay. Mind ko na po si Erica Capos. Kunin mo na. Turuan mo ng gawain bahay, saka turuan mo kung paano magsaing ng maaga. Saka magpakain ng aso. Saka magpakain ng aso ng maaga. Babiyahe pa lang. Ay, kaso
Mabagal si kuya mo magpatakbo. Yan. Iyon na. Remind mo na. Sino ba? Ito ba o ito? Oh. Yung nasa kwarto daw ko. O yung nasa kwarto na walang malay. Pili ka na. Bakit binata na ba yung ano mo? Bawal ko mag-jowa. Bawal pa daw siya magjowa. Minor pa ako. Nagagas daw. Ikutan na, malapit na yun. Bikutan na. O, nasa bikutan na raw si mama mo. Gagas siya. Magagas pa. Ayan, pa-uwi din dito si si Ian, si Catherine para isabay ko bukas. Uy, binata na nga. Sana all. Di ko pa nakikita. Pakita mo nga sa akin yung si third. Sino ba? Sa akin, wala naman akong kung gusto nila magjowa sila. Pero wag pabayaan ng pag-aaral, magtapos muna sila. Yun lang naman sa akin. 12 anos pa lang yun. 12 years old, tapos mas malaki pa sa'yo. Nangarap ka pang mas malaki sa'yo, maliit ka naman talaga. Sige, pakita ka sa akin. Ayan, jowa niya daw si Ryan eh. Ryan Agoncillo. Ito oh. Crunchy. Sa akin din. Uy, carbon. Yan, carbon loading, laglag cellphone, Wala nang basag, carbon loading. Wala akong basa. Tama yung estimate na dating niya. 12:30. Ano oras ko siya umalis? 11:40. 11. Sa Cubao eh. Kanina, sobrang traffic kanina. Bagay pala sa akin pag wala akong bigote. Nagahit ka? Kaya dapat pala lagi akong walang bigote. Welcome. Welcome nga. Welcome home. Welcome home. Yung fell at home. Yung isa kinikilig. Sino isa? Yung nasa kwarto. Kinikilig pag nakakarinig ng jowa. Oh, mema. Sige lang, salamat. Yung live-in. Bali, spell na live-in nila. Welcome. Welcome nga. Welcome na may kasamang sa Wala. Parang ganun. bad yun. Bad. Sige. Nakakahiya palang mag-live Nahiya ka pa ngayon. na may kausap. Uy, nambula na oh. Mas lalo kang welcome nito. Binula mo na ako. Ako pa talagang kinikilig ah. Hindi kaya yung nasa kwarto.
Sabi ka tumitili na yan. Ayan na Ay, yata. andun na si Titi. Nandiyan na. Dumating na yung hinihintay namin. Yung kapatid ko. Nasasama rin pauwi ng Bicol. Is that clear na ba? Ayan yung isa pang kinikilig. Ayan. 200. Pahingi na 200. 200. At wala akong barya dyan. Ayan o. Ito na yan pa. Salamat Third Steven. Salamat Salamat sa support. Lolo, excited ko si... Wala kang makatulog eh. Ha? 200. Ayan pa, isa pang burakat. Haggard. Haha. Mga hindi nakakatulog. Nasaan na? OMG! Kasama Bicol. Sama ko pa. Maglalabas pa daw kayo ng mangga. Hindi lang mangga ilalabas na bukas, pati siniguelas, saka santol. Maglalabas kayo. Yan. Dalawa na kayo. May isang solid, may isang diehard, may isang supporter. Tatlo. May tatlo na. Magkano din din mo? Wala akong pariyan. Sabi sa akin, kung alam ko daw yung daan, sabi ko yung saan ako kayo. Hindi ko lang tayo magputan. Ayan, dumating na yung... May ano na Marcy. Ano? Pakita mo mukha ko sa lobo. Kitain. Wala. Gusto ko gano'n. Ito si mama mo. Tsuro. Sabi ka daw Matabi ka dyan. Tama. Papakita namin mukha ni Tita Ian. Hindi ko yung napakita, nakapangtulog kasi. Tita din. Sino ka ano? Naglalag si Papa. Excited. Sir, mula sa Manila, Paranaque, Daang Batang, St. Michael Street, Igloso Ryan. Si Tati na maglalabas pa tayo ng mangga bukas. Oh, hindi lang manggang ilalabas bukas eh. Pati siniguelas, santol, mangga, tapos mangga ulit, saka mangga pa. Wala pala akong dalang bisan. Matitot plus ko wala. Kakadali-dali, visit na yan. Galing ko. Salamat. Oh, salamat. Lagi tayo mag-iingat sa ride. At alam naman natin na delikado. Masakit masugatan. Hindi, yung dalawa lang. Yung dalawa lang. Itong nasa likod ko, ito yung anak ko. Ito yung anak ko. Ito yung Tapos ito, pamangkin ko ito, yan, pamangkin ko yan. Yan, naka-pink. Ito naka-black, anak ko din yan. Mana sa tatay. Paano naiwan? In-order mo? Hindi siya nag-order. Pinasa lang. Yung isa natutulog na. Hindi. Pinasa lang siya sa mapulok. Sayang, binayaran niya. Ano yun? Team tulungan. Team tulungan. Mga mangga? Ay, yung mangga. Sa akin ay, ano yun sa akin? Parang gusto mo ng bubula ka, Erika. Parang gusto mo. Parang gusto mo pera. May mga ilugit. Pang milk tea. Kaya pa sa'yo. Pang milk tea daw. Join. Ayaw nga pala. Hindi ko kasi kabisado yun. Hindi rin ako marunong doon. Hindi ko kabisado yung sa join na yun. Okay. Kaso, ano ba yun? Hindi ko rin kasi kabisado. Salamat salamat. Sa team tulungan. Basta pinindot ko lang yun, nilagyan ko lang ng ganun. Kaso hindi. Mas madali para sa angkas? Ayun.
Oo. Sa angkas kasi, pag pin mo nung binigay ko sa'yo na pin location, diretso na yun dito sa bahay. Hindi ko na magkaan. Para sa akin. Wala, ito pa rin. Ay, ko din na lang ko kaya. Hindi ko lang kaya yung SMB ko ka. Saan ba kayo dumaan? Sa Isimbigutan pa rin? Kaya nga sabi ko sa'yo, dun sa may Ang pangit ni extension na ng Mama. Ang laki ng mata. doon na yun sa ano, sa exit Merville, doon sa daan. Diretso na yun dito. Kumain ka na. Kain ka na muna. Kaya na. Bus. Mamaya, bigyan ko kayo 5 pesos. Uy, Ben, may nahulog doon. May daga sa, ano, huli mo ngayon daga, ipakita mo dito. Dagari dito. Okay. Guys, salamat. Hindi pa daw ko nakita si Mama. Ha? Pakita na si mama mo. Ay, ito si mama mo. Tung, tudun, tudun. Tung, tudun, tudun, tudun. Oh, Reynaldo. Yan yung isa mong basher. Isa mong basher din. Oh, ayan oh. Dumali agad si Reynaldo basher oh. Ayan yung isa mong basher. Dumating. Ayan. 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 Ayaw magpakita. Ang sarap po may Basher. Number 1. Nag-iingay na yung daga doon ah. Oh. Sina, patayin ko na. Salamat na lang sa lahat ng sumuporta. Arnie, hindi ka na Nahihiya akong mag-vlog. Oh, mango. Sarap. kapangit-pangit. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. May patansihin si Papa. Ano? May tato. Ano yan?